Okay, so nandito ako ngayon sa Lamesa Eco Park. Kakatapos ko lang sumakay sa kabayo. At nandito ako ngayon nag-iisa. At iikot dito sa napakagandang park na ito. So, ito po si Ron. You should learn to trust the Ipaprocess. And I'm feeling really happy right now. It's just a blessing to be here by myself and stay away from some of my friends. So, ang may bibigay ko ngayong araw ay syempre maging masaya lang at matuto kayo umibig sa Diyos at gawin nyo ang lahat ng makakaya nyo para maabot nyo ang mga dreams nyo. Ito po si Ron Ipapo and tapos na ang aking vlog, so you should learn to trust the process.